So Itay, ano yung naging problema dun sa na basa ng ulan? Lalo ng ulan. Parang nasira yung ating mga palay. Ano po? Yung kasalukuyang bumunga, laging umuulan kaya yun nalunod ng... So yung tuloy-tuloy ang ulan nun, may bagyo. Wala namang bagyo pero yung ulan, laging umuulan gabi at araw. Opo. Pero, Halos 2 linggo na kasalukuyan na yung bunga ng ohay. Nakatayo yung ohay, nakatayo yung mga butel. Yun, napasukan. Doon nasira. Ito pong anin yun to, ilang hektarya po ito? Bali, ang naani ko ito, 42 na Nasako? sako, pero ngayon, 28 na lang. Nako, kalahati, almost. Oo. Ilang square meter po ba yun? Mahigit 2,000 sobra. Opo, pero hindi nyo nagamitan ng foliar fertilizer natin na Growers Bet 1000 Plus? Hindi pa. Hindi po, no. So ito po, sa tingin nyo, medyo makakabawi kaya si Camilo dito? Ito, talagang ang talagang maganda dahil nahuli na hindi na aluan ng ulan. Opo, saka po ito nga po ang report sa atin dito, mula bata hanggang ngayon, dire-diretso ini-sprayan nila ng foliar fertilizer. Oo. At yun nga, sabi nga, October 2nd week o first week na October, anihin na raw po yan. So sa tingin nyo, medyo maganda-ganda to kaysa naman dun sa mga nangyari sa iba. Ito ang talagang nakikita namin na huli na naitanim na maganda yung bunga. Opo, ito po, Hindi nasiraan. pagmamayari po ni Camilo Guling, no po? Oo. So ito po yung sinasabi nating almost 2 hectare na pagmamayari ni Camilo Guling. Kayo po, anong pangalan niyo, sir? Jimmy. Jimmy. Ano to po sa ka-farmers natin na Jimmy. Natutulungan natin sa second cropping tay. Gamitin nyo ng tama para makita natin kung maganda yung magiging epekto talaga sa inyo at mapaani kayo ng higit doon sa inaasahan nyo. Ano po, babawi tayo second cropping. Yung ating pong CEO na si Mr. Arsenio Angangco.